Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, hindi nga nagkamali si Gonzalo. Lahat ng pangkat nilang nakasama sa misyon nila patungong Siraway at Talusan ay nagawang dumalo sa lamay ni Pio Carpio. Labis naman itong ipinagpasalamat ni Gonzalo, gawa ng kahit papaano, ramdam niya pa rin ang mga taong nagmamahal sa kanyang tiyuhin. Sa pagdating nila Samuel noon sa Ulutanga, ay halos hindi nagawa nitong makapagbigkas kahit ni isang salita sa kanyang mga kaibigan. Hinayaan na lamang ito noon ni Gonzalo, gawa ng alam niya ang sakit na dinaranas nito. Habang ipinagpapatuloy nila ang lamay, panay naman ang ginagawang pagbabantay nila Gonzalo. Alam nilang dadalawi ng iba't ibang nilalang ang lamay ni Pio Carpio sa kadahilanang marami ang nagnanais na magtaglay ng abilidad nito. Isang araw, habang nagbabantay sila Gonzalo sa lamay, biglang merong dumating na panauhin sa kanilang lugar. Nagpakilala itong kaibigan ni Pio Carpio kung kaya't naging mainit ang kanilang pagtanggap sa taong yon. Magandang umaga ho. Si Ginoong Carpio ho ba ang pinaglalamayan sa lugar na ito? Wika ng isang matandang lalaki. Nang marinig ito nila Gonzalo, agara naman ang paglapit niya sa matandang lalaki. Kasabay ng paglapit niya dito ay ang pagtanong niya kung ano ang koneksyon ng matandang lalaki kay Pio Carpio. Kaibigan ako ni Pio Carpio, Ginoo. Ako ang pangalawang kumupkup sa kanya noong mga panahong naroon siya sa lugar ng San Miguel. Wika ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagkwento niya kay Gonzalo kung papaano niya na lamang patay na si Pio Carpio. Ayon sa matanda, na nalaman niyang patay na ang ermitanyo dahil sa pagkakahanay ng mga bituin at kakaibang paggalaw ng buwan. Nangyari ang mga kakaibang pangitain ng matanda, 1 linggo na ang nakakalipas. Kaya dali-dali siyang tumungo sa Ulutanga dahil sa yon ang itinurong lugar ng mga engkantong nakakakilala kay Pio Carpio. Dahil sa mga sinabi ng matandang yon, naging sapat na itong basihan upang tanggapin siya nila Gonzalo bilang isang kaibigan. Dagdag pa ng lalaki na isa din siyang kaanib ng samahan ni Mamang na nakabase sa lugar ng San Miguel. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, naging maayos naman ang lamay. Karamihan sa mga nakakakilala sa tahanan nila Gonzalo ay purong albularyo at kaanib ng samahan. Bibihira kang makakita ng ordinaryong taong nakikilamay, gawa ng karamihan naman ng mga kababaryo ni Gonzalo sa Ulutanga ay hindi kilala si Pio Carpio. May iilang taong nakikilamay sa kanya pero hindi pa nila ito nagawang makasalamuha. Habang nakikipag-usap si Gonzalo sa matanda, doon niya nalaman ang pangalan nito at ang istorya sa likod ng mga itinatagong sikreto ni Pio Carpio. Masaya akong makilala ka, Gonzalo. Siya nga pala. Ako nga pala si Pekto, kaibigan ng tiyuhin mo. Wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang tanging pagngiti lang naman ang naisagot ni Gonzalo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pinag-uusapan, doon na ikwento ni Pekto ang tungkol sa naging kasintahan ni Pio Carpio. Alam mo, iho, hindi lang pakikiramay ang pinunta ko sa inyo. Naparito ako upang hingin ang tulong ninyo na iligtas ang kaisa-isang kasintahan ni Pio Carpio. Matagal na niya itong sinusubukang iligtas pero hindi niya ito magawa-gawa
dahil sa rami ng kanyang misyon na samahan si Mamang. Isa pang nagpapahirap sa kaibigan kong yan ay ang lugar na kanyang paghahanapan sa nadukot niyang kasintahan. Maging ako man ay walang kaide-ideya kung saan hahagilapin ang nawawalang kasintahan ni Pio Carpio. Paliwanag ni Pekto. Dahil sa sinabi ni Pekto, doon nabuo ang pagnanais ni Gonzalo na gawin ang kahuli-hulihang misyon para sa kanyang tiyuhin. Alam niyang matatahimik ng tuluyan ang kaluluwa ni Pio Carpio kapag nagawa niyang mailigtas ang nawawalang kasintahan nito. Ayon kay Pekto, na ang kasintahan ni Pio Carpio ay isang diwata na nagngangalang Sinukuan. Nakilala niya ito sa kabundukan ng Arayat noong mga panahong binata pa lamang siya. Nagawa niyang makapaglakbay sa malayong lupain, gawa ng merong mga lagusang magkokonekta sa mga mahihiwagang bundok sa bawat maharlikang isla. Dagdag pa ni Pekto na ang palatandaan ng pagiging magkaisa ni Pio Carpio at ng diwata ay ang kanyang simbolong nakaukit sa kanyang likuran. Ang wangis ng simbolong yon ay ang paboritong prutas na ibinigay ni Sinukuan sa tao at pinaiikutan ito ng mga hayop na hindi ordinaryo. Nang marinig ito ni Gonzalo, halos hindi siya makapaniwala sa sinabi ni Pekto. Ang buong akala niya noon, nag-iisa lamang sa buhay ang kanyang tiyuhin dahil sa napakaabala nitong tao. Halos hindi siya lubusang makapaniwala sa sinabi ni Pekto kung kaya't nagawa niyang buksan ang kabaong ni Pio Carpio upang tingnan ito. Pagsipat niya sa likod ni Pio Carpio, bumungad sa kanya ang nagliliwanag na simbolo na nakaguhit sa likuran nito. Tumitibok pa ang simbolong yon na para bang meron itong sariling buhay. Dahil sa ginawa noon ni Gonzalo, halos lahat ng mga albularyo ay nagawang pagkumpulan ang labi ni Pio Carpio. Habang tinitingnan niya ito, panay naman ang pagdapo ng mga katanungan sa kanyang isipan. Marami siyang iniisip noon ukol sa mga planong maaari nilang maisagawa upang mailigtas ang diwatang nagngangalang Sinukuan. Gonzalo, sa tingin mo, totoo kaya ang sinasabi ni Ginoong Pekto? Tanong ni Samuel. Oo, Samuel. Sigurado akong nagsasabi ito ng totoo. Pero huwag kang mag-alala. Isasangguni ko ito sa mga kaibigan kong diwata upang masiguro natin na kaisa nga ni Pio Carpio si Sinukuan. Sagot naman ni Gonzalo. Matapos nitong makapagwika, agaran din naman itong ibinalik sa ayos ang bangkay ni Pio Carpio. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, maaga pang bumisita sila Sulay kasama ang iilan nilang mga kapatid sa baryo. Nang maramdaman ni Gonzalo ang pagdating nila Sulay at Mirno, agad din naman niya itong sinalubong upang utusang magbantay sa buong paligid. Hindi pa rin kasi noon ipinagsasang tabi ni Gonzalo na maaaring merong mga balbal ang nagmamasid. Nang marinig nila Sulay ang iniutos ni Gonzalo, dali-dali naman itong naglibot papaikot sa bakuran nila Gonzalo. Habang lumalalim noon ang gabi, patuloy naman ang pagmasid nila Gonzalo sa buong paligid. Patuloy din silang nag-uusap noon ni Pekto tungkol sa mga pangyayaring hindi niya alam sa pagkatao at nakaraan ni Pio Carpio. Alam mo, iho, yang si Pio Carpio, marami ng sinugal para lamang sa kanyang minamahal. Kaya matagal yang nawala dito sa Sibugay dahil sa matagal yang nanirahan sa bundok ng Arayat. Masaya silang nagkasama doon ni Sinukuan hanggang sa dumating ang puntong merong mga nangyaring hindi inaasahan.
Wika ni Pekto. Dagdag pa ni Pekto na ayon sa kwento ni Pio Carpio, kaya nagkalayo sila noon ni Sinukuan ay dahil na rin sa pakikialam ng mga ordinaryong tao sa bundok ng Arayat. Maraming nilalang ang namalagi doon na merong bahid ng kasamaan sa kadahilanang maraming mutya ang nagawang kunin ng mga antingero na siyang pangunahing pumoprotekta sa Arayat. Nang mawala na ang lahat ng bertud at mutya sa bundok na yon, doon na nagkaroon ng pagkakataon ang mga nilalang na makigulo sa pamumuno at katahimikang ipinapatupad ng diwata. Ginawa ni Pio Carpio ang lahat, pero bigo siyang matulungan ang kanyang iniibig sa kinakaharap nitong suliranin. Hanggang sa dumating ang punto na tuluyan na ngang nadakip si Sinukuan ng mga matataas na uri ng engkantong itim. Walang nagawa noon ang diwata kung hindi ang ibalik si Pio Carpio sa lugar na kanyang kinagisnan. Magmula noon, tuluyan nang naisara ang lagusan patungong Arayat, kung kaya't wala nang nagawa si Pio Carpio kung hindi ang maghintay sa muling pagbubukas nito. Matapos itong maikwento ni Pekto, halos hindi makapagsalita noon sila Gonzalo. Maging sinognog noon ay labis-labis ang pagkagulat tungkol sa kwento ng kakilala ng kanyang lolo. Habang patuloy ang pagdaan ng mga araw, matindi naman ang ginagawang pagbabantay nila Gonzalo. Halos may mga iilang elemento noon ang umaaligid sa kanilang bakuran na agaran din naman nilang naitataboy. May mga itim na engkanto din noong nagtatangkang pumasok sa lamay na siyang agaran namang napapatay nila Samuel gamit-gamit ang kani-kanilang mga aral. Dahil din sa lamay noon ni Pio Carpio, kung kaya't nagawang makasilay ni Nognog ng iba't ibang nilalang na nasa paligid. Sa pagsapit ng araw ng libing, tanging mga kasama at kakilala lamang ni Pio Carpio ang naroon, kasabay ng pagbaon ng kanyang katawan sa lupa ay ang pagsama nila Gonzalo ng kani-kanilang mga panalangin upang matahimik ang kaluluwa nito. Tanging paghikbi at katahimikan lamang ang naganap noong libing gawa ng lahat ng albularyong naroon ay nananalangin ng taimtim. Sa pagtatapos ng paglibing ng bangkay ni Pio Carpio ay ang paisa-isa namang pagsialisan ng mga kaanib nila Gonzalo. Samuel, anong plano niyo? Ngayong wala na si Pio Carpio. Tanong ni Gonzalo sa kanyang kaibigan habang binabagtas nila ang daan patungo sa kanyang tahanan. Siguro mananatili muna ako sa tahanan mo. Ayos lang ba yun, Gonzalo? Pakiramdam ko kasi pagsisisihan kong hindi makasama sa iyong paglalakbay patungo sa lugar ni Sinukuan. Huwag kang magalala, Gonzalo. Tutulong ako hanggang sa sukdulan ng aking kakayahan. Sagot naman ni Samuel. Matapos nitong makapagsalita, pinili naman ni Gonzalong akbayan ang kanyang kaibigan habang sila ay naglalakad. Si Nognog naman noon ay sumusunod lamang sa kanyang ama. Nang makarating na sila sa tahanan ni Gonzalo, pinagsaluhan nila ang kokonting handa nito. Matapos nilang kumain, agaran din namang nagsipaalam ang mga albularyo na babalik na sa kani-kanilang mga tahanan. Di naman nagawang tumutol noon ni Gonzalo dahil alam niyang maraming iniwang responsibilidad. Ang mga taong yon makadalo lamang sa libing at lamay ng kanyang tiyuhin. Si Pekto naman noon ay nagpaalam na kay Gonzalo at sa pamilya nito. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, tanging sila Samuel na lamang ang natira sa pamamahay ni Gonzalo.
Kasama nila noon sila Sulay at Mirno habang nakatambay sila sa bakuran nila Gonzalo. Habang nakatingin sila sa malayo, ay halos walang pag-uusap na naganap sa kanilang apat. Sa paghinga ni Gonzalo ng malalim, doon ay nagwika siya ng, "Baka bukas uumpisahan na natin ang ating panghuling misyon, mga kasama. Maganda kayo dahil hahanap tayo ng lagusan patungong Arayat." "Sigurado ka na ba dyan, Gonzalo? Hindi natin gamay ang lugar na yon at hindi natin bistado ang mga nilalang na naninirahan doon. Isipin mo na lang, si Pio Carpio nga, walang nagawang paraan. Tayo pa kaya?" Sagot naman ni Samuel. "Basta bahala na. Gagawin na lang natin ang lahat ng ating makakaya upang mapasok ang lugar na yon. Muli kong susubukang humingi ng tulong sa Kuraret upang marating natin ang lugar sa lalong madaling panahon." Sagot naman ni Gonzalo. Matapos nilang makapag-usap, pinili nila Gonzalong muling bisitahin ang kanyang baryo. Sumama na din noon si Samuel dahil sa nais nitong masilayan ang mga angka ni Gonzalo sa bundok na kanilang tinitirhan. Habang sila ay naglalakad, panay naman ang ginagawa nilang pagsipat sa paligid sa pagbabakasakaling masilayan ang Kuraret. Isang oras lamang noon ang lumipas at tuluyan na ngang narating nila Gonzalo ang kanilang baryo. Gulat na gulat noon si Samuel sa kadahilanang yun ang unang beses na makasilay siya ng baryo ng mga aswang na merong matinong tirahan. Malinis ang paligid sa baryo ni Gonzalo dahil sa lahat ng naninirahan dito ay merong pakialam sa kalikasan. Pagpasok nila sa sentro ng baryo, agaran din naman silang sinalubong ng mainit na pagtanggap ng iilang kaangka nilang natirang naninirahan sa lugar. Habang abala noon si Gonzalo sa pangungumusta, panay naman ang pagmasid ni Samuel upang maging pamilyar siya sa lugar na kanyang kinaroroonan. Matapos ang mga pangyayaring yon, agaran din namang tinungo nila Gonzalo ang kubong pinagtitirhan ng kanyang kaibigan. Sa pagdating nila doon, nadatnan niya itong nakaupo sa kanyang kariton habang nagpapahilom ng kanyang sugat sa buo niyang katawan. Magandang gabi, Ginoong Gonzalo. Napakasaya ko at napadalaw kayo sa aking mamunting kubo. Pumasok ho muna kayo upang formal tayong makapag-usap. Bungad na wika ng Kuraret. Magandang gabi din sa iyo, kaibigan. Salamat naman at ayos ka lang. Sagot dito ni Gonzalo. Matapos ng kanilang kumustahan, agaran din namang inilahad ni Gonzalo ang kanyang kailangan sa mamumugot ng ulo. Siya nga pala, kaibigan. Matutulungan mo ba kaming mapasok ang bundok ng Arayat? Meron kasi kaming misyong gagawin sa lugar na yon. Kung kaya't kailangan naming marating ang lugar sa lalong madaling panahon. Wika ni Gonzalo. Arayat ho, Ginoong Gonzalo? Bakit? Ano ho ang kailangan nyo sa lugar na yon? Hindi biro ang pagpasok sa teritoryong yon, Ginoo. Lalo pat karamihan sa mga nilalang doon ay hindi mabubuti. Nang mawala kasi ang diwata sa lugar na yon, ay halos pamugaran na ito ng iba't ibang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Lahat ng mutyang makukuha sa bundok ay sigurado kung gamit sa kaliwa. Sagot naman ng Kuraret. Mahabang usapin kung ipapaliwanag ko pa ang rason, kaibigan. Ang nais ko lang malaman ngayon, kung matutulungan mo ba kaming marating ang lugar ng Arayat. Sagot naman ni Gonzalo. Oo, Ginoo. Wala pong imposible sa lagusang alam ko. Kailan niyo po balak pumunta? Bukas o sa makalawa?
Nang marinig ni Gonzalo ang tanong nito, bigla itong natuwa sa sagot ng kuraret. Agaran din naman itong sumagot ng, Bukas ng gabi, tutungo tayo sa Arayat. kasabay ng pagwika ni Gonzalo, ay ang paglingon niya kay Samuel na nakangiti. Naging masaya naman noon si Samuel, gawa ng kahit papaano ay magagawa nilang sundin ang huling nais ni Pio Carpio. Matapos nilang pagplanuhan ang kanilang lakad, doon na ikinuwento ni Gonzalo ang tungkol sa kanilang plano at ang rason kung bakit nais nilang marating ang lugar na yon. Nang malaman ng kuraret ang kanilang pakay sa lugar, halos hindi ito makapaniwala dahil sa kanilang sinabi. Noon ding mismong gabi, matindi na ang paghahanda ng kuraret para sa nalalapit nilang pagtungo sa Arayat. Masyadong malayo kasi ito sa kanilang lugar, kung kaya't kailangang gumawa ng kuraret ng isang malaking ritual. Kinakailangan niya ding mag-alay ng mga buhay na hayop sa lagusan upang hindi sila nito dalhin kung saan-saan. Ayon kasi sa kuraret, na ang paglakbay sa ibang panig ng lugar sa mundo ng mga tao ay mas mahirap pa sa paglalakbay patungo sa mundo ng mga engkanto. Kaya nga may tan-awang nakabaon sa lahat ng panig ng lupain upang mas mapadali para sa tao ang madapo sa iba't ibang lugar dito sa mundo ng mga tao. Ngayong hindi nila magagamit ang tan-awan sa Arayat, tanging ang lagusan lamang na alam ng kaibigan ni Gonzalo ang kanilang mapapakinabangan. Kahit delikado mang sunguin ang lagusang yon, ay wala silang magagawa kung hindi ang makipagsapalaran marating lamang ang Arayat sa loob ng napakadaling panahon. Kung pipiliin din kasi nilang maglakbay sa bawat lupain at karagatan, sigurado silang aabutin sila ng taon bago nila marating ang tuktok ng Arayat. Matapos mailahad ng kuraret ang kani-kanilang plano, agaran din namang tinugon nila Gonzalo ang kinakailangan sa ritual na gagawin ito. Ginoong Gonzalo, bukas ng hapon, magdala kayo dito ng 4 na baboy at 1 kalabaw. Magdala din kayo ng mga telang kulay itim at pula na siyang ibabalot natin para sa alay. Matapos nyo itong madala sa akin, bumalik kayo sa pagsapit ng 9:00 ng gabi na dala ang lahat ng inyong kakailanganin sa Arayat. Wika ng kuraret. Nang marinig ito nila Gonzalo, tumangulang naman ang mga ito upang ipakita ang kanilang pagsang-ayon. Matapos nilang makapag-usap, agaran din naman nilang nilisan ang lugar nang mamumugot ng ulo. Okay, sunod kagad natin yung 98. Salamat.